yun lang mga kalabarkada, no? So puntahin natin kung magkano yun. Bali 500 din to. Bali 490 to. 490 plus 500 plus 2,000 plus 1,500 plus yung gulong. Sabihin mo lang nasa 500. Yo, what's up? Magandang hapon po sa inyong lahat and welcome back again sa ating panibagong video. At sa episode pala na to mga kalabarkada ay may nabili na pala tayong itong side mirror holder ng Rider 150 natin o si Red. Bali ito mga kalabarkada, ayan, nakabili tayo ng stock na side mirror holder ni Red sa halagang 490. Grabe, ganito lang mga kalabarkada, pero grabe 490 na to. So ito ngayon, susubukan natin na tayo magpapalit. Tapos i-reveal ko lahat sa inyo mga kalabarkada, lahat ng mga parts na pinalitan natin dito kay Red, no? Magkano na nga ba yung nagastos ko dito kay Red, magmula nung nabili ko to hanggang ngayon, kung ano na nga ba yung mga napalitan natin dito at yung mga nagastos, kung magkano na yung nagastos natin. So unahin muna natin tong ikakabit muna natin tong side mirror holder. Kasi nga laging yung nabibili ko kasi dati, laging napuputo lang, nabibiyak. So may mga tools din tayo na nabili-bili ko rin nung nasa Japan tayo mga kalabarkada na. So buti na lang nakabili tayo ng mga tools, at least hindi na tayo magpapagawa. Kasi kung ganito lang naman sa labas lang na naman ng makina, kayang-kaya ko nang siguro tong gawin. Sana nga magawa natin na maayos na. Susubukan natin. Kasi siyempre mas maganda na rin yung may knowledge ka rin sa sariling motor mo, no? Yun yung kagandahan ngan. So ito, susimulan na natin mga kalabarkada na palitan para masimulan na natin na gawin si Red. Yan si Red. Uy, may nakatago pa. Si Darling. Bakit nangyari dito? Tatanggalin nga natin to. Ito mga kalabarkada. Nagkaganon yung pino. Yan na nga, aayusin din natin yan. Excuse me po. Ito yung nabiyak mga kalabarkada at ito yung papalit natin. Bago siya, itulungan na eh. Yan. Sana nga ay sumakto siya. Alright, gawin na natin. At ito pala yung unang beses na babaklasin ko si Red, na tayo yung mag-ayos. Tatanggalin muna natin tong mga kon siguro. Ay nako, babaklas. Alright. So mas maganda na rin mga kalabarkada yung tayo na rin mismo yung gumagawa sa mga motor natin. Yung mga ganito lang, simple-simple lang, para hindi na tayo mag-upa, no?
Bali, nabili ko pala yan mga kalabarkada, yung clutch holder, side mirror holder dun sa Alaminos. Buti na lang kanyo, may stock doon. Meron silang stock na kanyan, na pang riser talaga. SGP pala yan mga kalabarkada, no? Stock talaga yan. Alright. Yan. Ay, ang haba pala na to. Alright. Tanggalin natin. Wala matanggal dito. Yun. Tanggal din. Ayun. Nabaklas din mga kalabarkada. Uy! Nalaglag pa. Wala. Silyan kuya pa? Ya. Silyan kuya. Iya, Mai. Na nakasalo ko ng brand nyo. Nan. Ito Disingkat. si para sa inan, para sa side mirror na. Ito na mga kalabarkada, nabaklas na. Tapos magro-road test tayo mamaya. Road test natin si Red mamaya mga kalabarkada. Yun. Ito yung nasira. Ayan o. Biyak. Biyak siya. Tinanggal mo na, te. Tinanggal mo na. Oo, natanggal ko na. Lo, nari. Pati pala to yata. Tuon na ano, tanggal. Pati tuon na ano, bisang. Natanggal yun. Basta. Tapos, ito mga kalabarkada, nung nabili pala natin to, wala pala siyang kasamang clamp nito. Ayan. Wala siyang kasama nito. So, ito na rin siguro yung gagamitin natin dahil sakto lang naman yung sakto lang naman yung mga tornilyo niya sakto lang So, ito na yung gagamitin natin. Sakto lang talaga. Alright. Ayun. Ayun. Alright. Yun mga kalabarkada na. Nailagay na natin to. Side mirror ni Red. So, titignan natin. Kasya to? Tignan mo na. Ako na. At titignan natin kung naka-align ba. Alright. Baka sakaling hindi na ito matanggal o hindi na mabiyak. Alright. Natin. Pogi na. Pogi na sa Red. May tainga na.
Alright mga kalabarkada, ayan na. Simple-simple lang na mga pwedeng gawin. Tayo na yung gagawa. Basta't may sariling tools ka lang. So ito mga kalabarkada, ngayon dahil nakabit na natin yung side mirror holder, no, ay i-reveal ko ngayon sa inyo yung mga ginawa natin o pinalitan natin dito kay Red. Ayun mga kalabarkada, ito yung unang-unang pinapalitan natin kay Red. Yan. Kasi dati ang carburetor nito ay Keihin na 28mm. So pinalitan natin talaga siya ng stock na carburetor ng Rider. Tapos pangalawang napalitan natin ay ito. Ito yung sa throttle, sa kable. Ito saka yung sa kable niya. Dahil ito naka Domino siya na foot throttle, yung nakalagay dati dyan. Tapos side mirror din, bumili rin tayo ng stock na side mirror. Kasi ang dati yung nakalagay yung maliit lang, yung napakaliit. Tapos pinalitan din natin siya ng ito, brake. Nagpalit tayo nyan. Bali ang nagastos pala natin dito sa ito brake, harap sa kalikod, no, pati sa likod pinalitan din natin to, ay nakagastos tayo dyan ng 1,500 mahigit. Tapos dito nakagastos din tayo ng 500. Tapos yung carburetor, ang presyo niyan mga kalabarkada ay parang nasa kulang-kulang 2,000. Yan na. Yan yung mga napalitan pa natin. At meron pa. Nagpalit tayo ng gasket nung nakaraan, diba, na panood nyo yun. Nagpalit tayo ng gasket dito sa block. Ito, taas sa kababa, nagpalit tayo. Tapos nagpalit din tayo nitong gulong. Ito, nagpalit na tayo ng gulong. At ang gulong na ngayon ay 80 by 80 by 17. Yun. Tapos ano pa ba yung mga ibang pinalitan natin dito? Ay, battery. Nagpalit din pala tayo ng battery, no? Kasi syempre na stock na rin. Pero yung dati kasi gumagana siya. Pero nung syempre na stock ng isang taon mahigit, kaya pinalitan na natin. Pero yung carburetor talaga, talagang pinapalitan ko talaga yan dahil kudos dun sa may nagbenta dito. Pero hindi ko napapangalanan, no. Ay anong tawag dun, yung parang siyempre second hand lang din naman kasi as is na binili. So sinabi niya kasi na walang issue itong motor na to. Tapos nung siyempre pagdating ko walang issue yung nagbenta. Yung binenta ang maraming issue. So yun mga kalabarkada, na yung mga pinalitan natin. At nakita nyo naman kapapalit ulit natin ng stock na side mirror holder ni Red, no. Tapos ano pa yung mga pinapalitan natin dito. So yun lang mga kalabarkada, no. So puntahin natin kung magkano yun. Bali 500 din to. Bali 490 to. 490 plus 500 plus 2,000 plus 1,500 plus yung gulong, sabihin mo lang nasa 500. Tapos ano pa yung brakes harap sa likod 1,500. So yun, nakita nyo mga kalabarkada kung gaano kalaki yung nagastos ko sa motor na to.
Sana nga ay hanggang dyan na lang matatapos yung gastos kay Red, no? Alright mga kalabarkada, so yun lang yung pan natin. So yun lang yung nireveal natin. Saka ito nakita nyo kung ano yung kagandahan ng may sariling tools ka, no? Na kahit ikaw na yung gumawa sa sariling motor mo. Yun lang. Tatry natin to mamaya mga kalabarkada. Tatry natin to. Kasi itong adjustment ng clutch kasi. Let's go. Try muna natin. Alright mga kalabarkada. Yun. Okay na yung clutch mga kalabarkada na. Ganda na lang takbo. At okay na rin yung side mirror natin. Ito. Alright. So ayun mga kalabarkada, okay na yung clutch ni Red. At nalagay na rin natin tong side mirror. Ang dalawa na, may tahinga na siya. So ayun mga kalabarkada, no? Dito na matatapos tong vlog natin. Sana nagustuhan nyo. At see you po sa next na vlog natin. Bye bye po.